Okay, this time, gagawa tayo ng artist 2-point perspective o yung malayang sukat. Wala tayo susundin na sukat, ano? Basta may present lang natin in the 2-point perspective. First, gawa tayo ng ating horizon line. Okay? Pagkatapos, sudukan natin yung vanishing point left, vanishing point right. Okay? The next, just tayo ng from the vanishing point right, gawa tayo ng vanishing point line. Vanishing line pala. Okay? So, isa, from right, then, dalawa, pangalawa dito sa vanishing point left. Okay? So, meron tayong marka. The next, isa pa, ulit, basta sa side na to, makikita nyo kung paano siya nagiging progressive. Okay. Vanishing point. Right. Then again. Vanishing point. Habaan natin to para mas visible. Ito natin. Then vanishing point. Right. So bye-bye nyo lang siya. At patutunan nyo na yung mabilis na pagawa ng 2-point perspective. Okay? Yan, vanishing point, right. So, lahat ng intersection point niya, gagamitin natin yun as reference. Okay? What time vertical line? From that line, okay, 1, 2, 3, 4. O, meron na tayong 4 na kanto. Then, kunin natin yung height. So, specify tayo ng height. Sabi natin, wala tayong sukat. So, mag-decide na lang tayo ng sukat para sa atin. And, imbawa yan ng kanyang taas o kapal. Okay, from that point, tutok natin dito yung pencil natin. Ayan. So, dapat mag-intersect yung kanyang vanishing line. Then, going to right. No? Ito na naman. O, ganun. So, kung titignan nyo, meron na tayo na buong box. So, pag nilinaw mo yan, ito siya. Okay? Yun. Meron na siyang box. Box na naka 2-point perspective. So, magdadagdag tayo ng detalye. Lagyan natin na.
Okay? Lagyan natin ngayon dito ng 2x2 isang object. 1, 2 vertical. Yan na, dagdag natin. Ayan ang tulos. Kunwari, gumagawa tayo ng layout ng staka. Ayan. Lagi nakatutok dun, ha. O, ayan siya. Okay. Ganun din dito sa kabila. So, pag naigawa natin siya dyan, tatandaan nyo lang lagi, pag gagawa kayo ng line, itututok dun sa vanishing point. Ayan. Ayan na, nandun. So, pag nakatutok na, kahit huwag nyo na ilinya ng ganun para hindi kayo magulukan. Then again, sa one point dito, yung point na yan, ayan, oh, pagdugtugin nyo lang siya, nakatutok doon sa vanishing point. Right. So, ganun din dito. Eto, tong point na to, tong point na yan, oh, papunta naman dito sa side na yon, sa vanishing point left. Ayan siya. Okay? Then, tapos, vertical. Ayan. May nagawa na siya. Dos. Make sure yung nakadikit ang T-square, ha? Ayan, dos. Pondos. Okay? Ngayon, dito din sa kabila. The same procedure, lalagyan natin yung apat na kanto na yan. Itong kanto na to, ito naman, dahil sa loob siya, dito yung ating magiging reference sa loob. Okay? Gawa tayo ng vertical 9. Vertical line, tapos yung kapal, beside tayo, ayan. So, ang point of reference natin dyan, itong line na dinala natin dito, ayan. Tutok dito, tapos pag-connecta natin itong dalawang linya na yan, ayan. So, may point of reference na tayo. Itong dalawa na to, itong dalawang linya na yan, dalawang point na yan, to 1, 2, doon naman natin dadalhin sa kabila. Okay? Para makagawa tayo ng kanto ng 2x2. Ayan, huwag na natin dalhin doon kasi magugulo lang tayo. O, tutok lang dito ang T-square o any straight edge na instrument natin. Ayan. Okay, pagkatapos yung kapal. Ayan siya. Okay, ngayon, yung kanto nito, yung kantong yan, ayan, dadalhin lang natin dito yan. Ito, ayan. Okay, yung point na to, tapos ayan, nakita nyo. Nakatutok doon para mabuo natin yung line. Ayan. Nakita yan, nag-connect siya. Itong dalawa na to. So, ayun na siya ngayon. Okay? So, nalagyan natin ng 2 state. Pwede ito naman sa susunod na kanto tayo. Ito yung reference natin. Okay? Kuha tayo ng state dyan. 1, 2, 3. Ito yung 2x2. Tapos, ganun din dito. Okay? So, 1, 2. Ngayon, yung gitna, lalagyan din natin. Ano? So, lagyan lang natin na maliit. Ito na rin kunin natin reference. 1, 2, 3. Okay? Tapos, again, vanishing point ulit tayo. Vanishing point dito sa right. Ito, connect natin. Ayun na. Connect natin yung dalawa. Tapos, ito din reference natin. Ito. Tapos, going to vanishing point right again. Correct natin yung dalawang linya dito. Itong dalawang linya na yan. Okay? Tapos, itong kanto na to, itong dalawa na yan, dito naman sa going to right. Oh, left, I mean. Okay? O, dito. Connect natin yung dalawa na yan. O, napapansin nyo, left and right vanishing point lang. Ginagamit natin reference para mabuo yung side niya. Okay? Then, ganun dito sa susunod. Ano? Ayan ang magiging reference natin. Ayan. 1. Tapos, yusog lang to. Ito, yusog lang dito. Ito na rin siya. Okay? Yung itong dalawa na to, connect din natin dito. Okay? Ayan na siya. Napapansin yung tsura niya pag ganun. Then, ito rin mamaya. Pag ganun din siya. Ito namang gitna, lalagyan natin sa kabila, ano? So, ito siya ang magiging point of reference natin, vanishing point. Ito isa, then yung pangalawa dito. Kunin natin, pagtapatin natin siya. Ito yung magiging reference natin. So, dito.
Okay? Gagawa nga tayo dito ng isa pang boss pondos. Ayan. So, itong dalawa na to, ayan, gagamitin na rin natin itong vanishing point. Right, ayun, one. Then, two. Ayan na siya ngayon. Okay? So, kunin natin yung kanyang point. Ito. Itong point na to, at saka itong lapad niya dito. Hindi na natin lapad nito. Okay? So, ayan siya to. Connect natin dito. Yung mangyari, maliit lang siya dito. Pagkatapos, dito rin sa kabila. So, adjust natin to. Ayan. Itong point na yan, gawin dun sa kabila naman. Hanggang sa makabuo tayo ng yung top surface niya. Then, dito again, connect. Ayun. Hindi na masyadong nakikita yung ibabaw niya ngayon. Paint natin ha, para mas makita na natin yung kabuuan niya. Gagamitan na natin ng ink. Tignan natin kung ano yung nabuo natin kanina. This is an example of drawing presentation of pictorial drawing. Okay, ink natin. Pwede kayong gumamit ng sign pen kung meron kayo. Mas maganda kung may technical pen kayo ngayon. Ink natin. Hanggang sa mabuo nyo siya, mag-visualize nyo kung ano yung ginawa natin at paano ginawa yung drawing. Two-point perspective or artist. Okay, so last natin ay ito. Mai-ink na natin lahat. So, mag-visualize nyo na yung produkto ng inyong two-point perspective. Artist perspective lang to, no? Ayan na siya. So, nagsimula siya sa box. Mapapansin nyo with the details, nagkaroon na siya ng tura. Ito yung pag-layout ng foundation o pagbubutas ng foundation para sa isang bahay. Yan ang presentation. Ano? Ito yung butterboard. Ito yung mga stake 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ito yung mga ginagawa ng carpentero. So with that, yan pwedeng ito lagyan nyo ng kunwari pa ako. Ayan, pinakuhaan siya dyan. Pakita nyo na lang. Pako. Tapos, ito yung lupa. Yan. Lagay nyo na siya ng mga content art para ma-distinguish na iyan ay lupa. Okay? So, ibinabaw niyan. Tapos, pinatakuan ng siyempre, pako siya. Tapos, yan. Ito yung presentation ng two-point perspective ng laying out of foundation. Gamit ang stake and butterboard. Ito ay 2x2 o 2x2. Naka 2x2 siya. So, present lang natin siya into two-point perspective. Okay? Okay.